Ay, music. Maglagay nga ako ng wait lang. Banners. And then, maglagay lang ako ng wait lang. Sige nga. That's pasok. Maglagay muna ako ng harap, guys. Ay, patro. Awesome. Hello po. Good morning. Good morning. Hirap mag... Ayan. Hi guys, good morning. Emmy Vlog, shoutout. Hello, magandang umaga sa iyo dyan. Watching from CDO. Good morning po sa iyo, Ma'am Emmy Vlog. Ayan, wait lang. Lagyan po kita ng harang. Wait. Magkadikitan na ba tayo, Ma'am Emmy Vlog? Tingnan ko muna yung ano. Magkadikitan na ba tayo, Ma'am Emmy Vlog? Ay, wala pa. Tingnan ko muna yung ano. Ay, may moderator ka na po. May moderator ka na po. Ba't ko lang maglagay nga ako ng music? Zarina Mendoza, shout out. Ayan, may jacket na po kayo guys. Ayan, good morning po sa 3 million in the house. Pa-share po ng live guys. Ayan, patusok na rin po. Salamat. Patamsak po ako guys. Magandang umaga po sa inyong lahat guys. Good morning po, good morning. Ayan, sa mga gusto po magbaba ng bahay, baba lang po para mabigyan ko ng ayuda guys. Ayan, tingnan ko kasi Ma'am Emmy Vlog. Ayan. Ma'am Emmy Vlog, main channel niyo po ba to? Nung tayo ng ano? Hi Ma'am Sarina Mendoza, shoutout po sa iyo Ma'am Sarina. Good morning po sa inyo. Amin channel nyo po. Sige po Ma'am Sarina, baba nyo po, magbaba po kayo ng bahay nyo. Wait lang. Ay, Ma'am Emmy Vlog. Tapos ipipin ko po para mabigyan ko po kayo ng bigyan ko kayo ng ayuda. Dagdagan ko yung ano nyo po. Kain tayo guys. Kung may may vlog ang sabi. Good morning host, Norminda Bilion, mega love shoutout to you. Ayan, nasa airport ka na po Ma'am Minda. Pinanood ko yung post mo na nasa airport kayo. Yes, ingat po kayo. Bon voyage po. See you dito sa Pinas. Ayan.
Baba po kayo ng bahay nyo, guys. Ma'am Sarina. Queen Bang TV, hello, mega love shoutout to you. How are you, my friend? Thank you so much for dropping by to my live today. Ayan. Sa mga gustong bumaba ng bahay, baba lang po kayo ng bahay para maipin natin. Update lang ako guys ng aking white kasi hindi ako nakakapag-live. Wait lang, tanong lang ako. Thank you my friend. Let us have some coffee, guys. Thank you guys. Salamat po. Nag-update lang ako guys kasi wala tayong live for this month and last month. Nakain ako guys ng saging. May bagong upload ako guys, short video. Baka pwede nyong baka pwede nyong lablabin guys. Wait lang, baba ko. Ipin ko po. Isang cellphone. Ayan. Pangit yun sa akin. Sa akin guys. Pangit yung ko. Pangit guys. Ano mo ko?
Katatapos ko lang mag-silent LS 9 hours din, sabi ni kapatid na Ikman Quaret. Ah, ganun ba bro? Ako ngayon lang ako nakapag-live eh. Naninibago tuloy ako mag-live. Lagi kasi ako nasa TikTok, guys. This DT, shout out. Hello, my friend. Guys, please connect to Liz TV, guys. I will. Hi, Kuyen Bang TV. Shout out to you, my friend.
Thank you, my friend. Thank you so much for giving me kindness. Have a nice day today. God bless you. And thank you so much, Liz TV. How are you? Goodbye, my land. Gloria, shout out. Asong, shout out. Del Navarro, shout out. Jan, shout out. Aynan, Summer, shout out. Irida, user, shout out. Good morning po. Jenny, Pauline, thank you sa pag-follow, Miss Pauline. Rauro, shout out. Sabi ni Ma'am Belly Peña, matay na aga po sa'yo. Ayan. Madam po ba o sir? Kasi yung profile niyo po is parang lalaki. Sorry. Ayan. Ayan. Beth Pimentel, shout out. Mayu, shout out. Hi, Jenny. Ano? Hello po sa'yo, Jenica Morsata. Shout out. Hello. Hello, Belly or Bell. Ayan. Mayu, shout out. Tonette, shout out. Hello po sa'yo, FWT. Love you, shout out. Junior, shout out. Thank you po sa pag-tap ng screen. Tap screen lang po, guys. Thank you po, guys, sa pag-tap ng screen. Ayan, thank you so much. Hello everyone po. Thank you, Ma'am Mayo. Thank you po sa pag-tap ng screen. Salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat, guys. Pa-share po ng live natin, guys.
Thank you po. Hi, Loida. Hi, follow and grow together. Hello, mega love shout out. Go laban, laban lang po hanggang maka 1K likes ka. Yes po. Thank you po. Miss Mayo, ayan na. Wonder Nico. Hello, mega love shout out. Thank you po. Salamat po sa mga nagtatap ng screen. Thank you so much po sa nagtatap ng screen. Thank you po, Ma'am Sir Mayo. Hello. My Delavir, shout out. Shane Peralta, shout out. Hello everyone, pa-share po ng live. Pa-shout out, sabi ni Equity Love You. Hello, shout out sa iyo, Equity Love You. Hello, mega love shout out po. Ayan sa mga taga Bicol guys, Bicolano. Hello, mega love shout out. Hello. Ayan. Ayan. Thank you po sa mga nagtatap ng screen. Salamat, Mayo. Ayan, thank you po. Thank you po sa nagtap ng screen. Kay Mayo, ayan, paki-follow po. Please don't you. Thank you po. Ayan, sa nagtatap ng screen guys, paki-follow nyo guys. Hello po, ayan, pa-share po ng live. Baka naman po, pa-share ng live natin guys. Good morning po sa inyong lahat. Good morning po. Hi Karen, hello. Thank you so much for dropping by to my live. Pa-share po ng live natin guys. Hi Galas TV, mega love shout out. Hello everyone, sabi ni Wonder Nico. Ayan, hello Wonder Nico. How are you sa'yo? Ayan, thank you Mayo. Ayan, sa mga nagtatap ng screen guys. Salamat po. Machong Maharot, hello, mega love shout out. Hilag, shout out. Team Ratbo, shout out. Dan sharing na po. Ayan, thank you. Galas TV, hello po, shout out. Ayan, sa mga nag-share ng live. Thank you so much po guys. Ayan, shout out po sa inyong lahat. KWK, shout out. Thank you Mayo. Lester SC, shout out. Thank you guys. Ayan, pa-share po. Ayan, malapit na. Ayan, road to 600 plus na tayo na likes. Thank you Mayo. Salamat sa pag-tap ng screen. Wonder Nico, thank you so much. Hello po sa iyo. Ayan, Mayo, salamat po sa pag-share ng live at pag-tap ng screen. Thank you po sa mga gusto mag-follow guys. Hi Nanay, shout out sa iyo. Sa mga gusto pong mag-follow sa aking TikTok account guys, follow back ko po kayo mamaya. Thank you. Ayan, mag-800 na guys, malapit na. Thank you Mayo ha. Salamat sa pag-tap. Odette Gabuat, shout out. Ayan, malapit na tayo mag 1K guys. Salamat po guys. Thank you. It's Gen 9, shout out. Malamig na. Thank you Mayo. Ayan, malapit na mag 1K. Pilar da shout out. Endira Asiko, thank you sa pag-follow. Thank you po. And finger hearts para sa inyo guys. Hi Eric, Nilong Rangers. Hello, mega love shout out sa Nilong Rangers. Long time no see. Ayan, thank you po. Rena Rojas, shout out. Ayan, malapit na. Thank you talaga Mayo. Ayan. Salamat sa pagpa-1K. Hi August, shout out. Wow, 1K na tayo guys. 1K na. Thank you. Thank you po guys. Salamat. Salamat po sa pag-share guys at pag-tap ng screen Mayo. Salamat sa iyo, kapatid. Indira Asiko, salamat sa pag-follow. Thank you po. Pa-share ng live natin guys. Kumakain ako guys ng saging. Nilagang saging guys. Hi Miyong, shout out. Kumakain ako ng saging guys. Dingda, hello, mega love shout out sa'yo. Hi po. Ron C, shout out. Jodo-san, shout out. Ayan, salamat. 1.2k likes na po tayo guys. Thank you po. Salamat sa paharang, Ma'am Ginte. Thank you Mayo. Salamat, 1.3 likes na po tayo. Thank you. Bernal, shout out. Kain tayo guys, nilagang saging guys. Mayong, shout out Mayong. Thank you Mayo, salamat Mayo. Ayan, 1.4 likes na po tayo. Salamat.
Pa-share po ng live natin guys. At the same time po guys, naka-live din po tayo sa ating YouTube channel guys. Ayan. Maria, shout out. Ay guys, Idol JP 2020, shout out to you. How are you po? Kumusta po? Ayan. Pa-share po ng live natin guys. Pa-share po ng live. Ayan, nag-update lang po tayo sa ating mga social media account guys para hindi po tayo maging kulelat. Ayan. Hi Ma'am Angking P, salamat po. Sabi ni Ging Vlog, ayan, JP 2020, mega love, shoutout daw po sa'yo. Ayan, thank you po. Ayan, Mami, ayan, Ann-X Fernandez, shoutout. And best friend, shoutout. Ayan guys, 1.5k likes na po tayo guys. Thank you Mayo, salamat po. Ayan, sa aking mga silent viewers po sa aking YouTube channel, shoutout po, magandang morning po sa inyong lahat dyan guys. Sabi ni Idol JP, mega love shoutout Ging Vlog. Ayan, sabi ni Idol JP 2020. All the way from New Jersey. Mega love shoutout Post Load, sabi ni Idol JP. Ayan. Thank you guys sa pag-share ng aking live sa aking YouTube channel. Okay, Idol. Sige, okay. Waiting ko, Idol. Okay guys. Guys, Bunini, hello! Mega love shoutout po sa Bunini. Ayan, salamat po sa mga nagtatambay sa aking YouTube channel, guys. Naka-live din po ako sa aking YouTube channel, guys. Sa aking mga followers and viewers po dito sa aking TikTok account, guys, sa mga gusto pong mag-subscribe sa aking YouTube channel, punta lang po kayo sa bio ko, sa profile. And then click nyo po yung YouTube logo dyan. Then lalabas po ang aking YouTube channel. Same account lang po, Bicolano TV Vlogs guys. Salamat po sa mga gustong mag-subscribe. Sa mga nag-follow po, new followers ko sa aking TikTok account. Thank you so much po. Lapit na to kay thank you po. Ma'am Mayo, thank you po sa pag-tap ng screen. Salamat po. Thank you po at sa pag-share po. Ayan, nag-ganon si... Ay, hindi ako makapag-ano. Ayan guys, nagbaba ng kanyang links ni Mama Angking Free Vlog. Ayan, puntahan po natin guys. Hindi ako makapag-pin Ma'am Angking Free Vlog kasi dalawa lang yung gamit kong sira kasi yung laptop ko eh. Hindi ako makapag-pin ng Naka-live din kasi ako nasa TikTok ko. So ayan, lapit na yan. Naka-2K na tayo guys. Hi Chuchay! Shoutout sa you, Chuchay. Ayan, salamat po mga idol. Thank you so much po. Naka-2K na po tayo na like sa ating TikTok. Thank you guys. Guys, puntahan rin nyo po ako guys sa aking YouTube channel. Ay, nagpalipad si Idol JP. Thank you po Idol JP. Saan ba ito yan? Ayun. Thank you Idol JP sa super speaker. Maraming salamat po. Ayan, babay na po. May ginagawin pa ako. Sige po Ma'am Maya. Thank you po ha. Salamat Ma'am Mayo. God bless po and good morning po sa iyo. Ingat po kayo palagi dyan. Hi Romy. Zomi Canex. Shout out. Zomi Canex. Hello, shout out sa iyo. Idol JP, salamat po Idol JP. Thank you po. Salamat po sa aking super speakers for today. Idol JP guys, pa-subscribe din po ako sa kanyang YouTube channel, JP 2020 TV po. Ayan, puntahan po natin guys. Subscribe din niyo po sa kanyang YouTube channel guys. Napaka-generous at mabait po siya na aking supporters po and friends sa aking YouTube channel. Kagaano ang hirap. Ayan. Thank you po. Ayan. Pa-share po ng live natin guys. Pa-share po ng live. May mga baba nga po. Wait lang. Ay, lagay ko po sa para hindi po mapa. Ayan. Thank you so much. Hi, Hasin Pangilinan. Mega love shoutout. Hello po guys. Kain tayo guys, oh.
Ano ko muna. Share lang ako. Hi, Lisel Canlas from New Team Happy. Shout out sa iyo kapatid from Team Happy. Hello sa iyo. Thank you so much Lisel Canlas from Team Happy. Pa-share ako sa Team Happy, guys. Kasi inaantay natin yung may ginagawang upcoming premiere si Idol JP, guys. Antayin po natin, guys, para matamsakan natin, guys. Hello po, Kuya Bicolano. Ayan, sabi ni Ma'am Giselle. Hello din sa iyo, Ma'am Giselle. Shoutout po, ayan. Ngayon lang nakapag-live kasi ngayon lang laging busy po eh. Puro upload lang ng short video. Hindi rin ako nakakapag-vlog kasi walang oras. Hindi na ako nakakapag... Hello po sa iyo, Miss Crying. Hello, mega love shoutout po, Miss Crying. Good morning po sa iyo. Thank you for coming po. Ayan, salamat po. Welcome to my live po. Ayan, sa mga gusto pong subscribe po sa aking YouTube channel, guys. Naka-live po ako ngayon. Paki-check na lang po dyan sa aking bio po, profile. Ayan, nandyan po yung YouTube logo. Click nyo lang po, makikita nyo na yung ko. Hi, Papa Art. Mega love shoutout sa iyo. Guys, sa mga gustong mag-subscribe sa aking YouTube channel, please check po sa aking profile. Bicolano TV Vlogs din po. I-click nyo lang po yung YouTube logo dyan. Malalabas na po yung aking YouTube channel, guys. Bicolano TV Vlogs din po. Bakit lang ko nandyan? Ayan. Pa-share po ng live natin, guys. Good morning po. Good morning po. Hi, Gemini. Shout out. At Gemini. Hello, mega love shout out po sa iyo. Lisa Jobs Macaranas. Hello, mega love shout out. Ayan, at the same time, guys, at the moment, meron na po tayong 2.1 likes sa ating TikTok account, guys. Suddenly, hello, mega love shoutout, Suddenly. How are you? Kumusta po? Thank you so much for dropping by. Bijin Jin Jin, hello, Nelly Malasarte, hello, mega love shoutout sa iyo, Ma'am Nelly. Thank you so much po sa pag-follow, Ma'am Nelly Malasarte, shoutout to you. Shoutout po sa iyo, Ma'am Nelly. Ayan, sa mga nagpo-follow back po sa akin, guys, ayan, mga nagpo-follow, ipo-follow back ko po kayo mamaya, guys. Thank you. Kuya Bang TV, hello po, how are you? Thank you so much for staying to my live. Thank you, my friend, appreciated po. Ayan, thank you so much. Ayan, sa mga gusto mag-subscribe sa aking YouTube channel, guys, punta lang po kayo sa bio ko, guys. Makikita niyo yung YouTube logo dyan. I-click niyo lang po yan, guys. Lalabas na po yung aking YouTube channel po. Idol JP, antayin ko yung yung upcoming premiere mo para matamsakan ko. Ipin na, sige, ipipin ko. Hi Queen, shout out. Pwede ko pala siyang yan. Hi Joey, shout out.
Hi, Archie. Shout out. Hello po. Ano yan? Betty, hello. May kalang shoutout, Betty. Tap screen lang po tayo guys. Patap po ng screen guys. Swin Style, hello. How are you po? Shout out sa iyo. Chunoli Vlogs, hello po. How are you? Shout out. Mo, hello. Mo. Hello po, good morning po. Pat UTF, hello, shout out. Purple Pat, hello, shout out. Hi Mema, shout out. Good morning po. Guys, punta naman kayo guys sa aking TikTok TikTok shop guys. Pa-support naman ako sa ating sa aking TikTok shop. Hello, shoutout user. Mega love shoutout po. Thank you sa 3 million viewers ko sa aking YouTube channel. Thank you, Idol JP, sa paharang. Tapos na yung mo, Idol? Asa na yung premiere mo? Para maipin ko. Hi, Lala Maldita. Hello, mega love shoutout sa iyo, Lala. Thank you po, Lala. Thank you, Miss Lala. Thank you sa pag-tap ng screen. Ayan. Idol JP, ayan, salamat sa paharang Idol JP. Ayan, thank you Miss Lala Maldita. Hi Daddy Neil, mega love shoutout sa iyo Daddy Neil. Thank you sa pag-follow po Daddy Neil. Ayan, salamat po. Ayan, patap lang screen guys para makarami po tayo ng likes. Mega love shoutout Dunya, Ate Norminda De Leon. Ingat sa biyahe. Uploading palod. Sige po Idol JP para maipin ko po. Ayan, salamat din po sa iyo. Salamat din po, Daddy Neil. Salamat po. Ayan, patap po tayo ng screen natin, guys, para maka-3K tayo ng likes, guys. Salamat po. Ayan, sabi ni Assistant Moderator Rosalie Cabuenas from Team Happy. Mega love shoutout, Kuya Bicolano. Ayan, salamat sa Team Happy. Ayan, Moderator Rosalie Cabuenas. Hello, mega love shoutout po sa iyo. Pa-share po at patusok po ng ating live. Pa-share po. Ayan, sa mga Team Happy po, maraming salamat po guys. Thank you po Miss Lala. Salamat po. Ayan guys, sa mga gusto mag-subscribe po sa aking YouTube channel, naka-live po ako ngayon guys.
At the moment, naka-live din po ako guys. Check nyo lang po dyan sa aking bio guys. Makikita nyo yung YouTube logo dyan. I-click nyo lang po, lalabas ko yung aking YouTube channel po dyan guys. Ayan, salamat po. Thank you po Miss Lala, salamat. Ayan, sa aking mga new, upcoming, subscriber sa aking YouTube channel, salamat po guys. Naka-live po ako ngayon guys. Ayan. Thank you, mega love shoutout Kuya Bicolano. Ayan, thank you po. Pa-share naman ako ng live sa ating Team Happy. Salamat Miss Rosalie, thank you po. Ayan, sana makapagpalaro ulit tayo guys sa aking YouTube channel. Makapagpa-games ulit tayo guys. Inshallah, hope sana may makapagpalaro guys. Hi Mila Valera 715, shout out po sa iyo Ma'am Mila. Ayan, siguro po simula December, January, February. Mag 3 months na pala hindi ako nakakapag-live sa aking YouTube channel guys. So ngayon lang naman ako dahil kasing busy at walang oras and then marami din mga iniisip, problema sa buhay na dapat unahin, kaya ayun, wala ng oras ang medyo na muna natin, na set aside muna natin yung pag YouTube. Tapos din at the same time yung kinagigiliwan ko yung ngayon yung TikTok na ako naaliw kasi ako sa TikTok kasi masaya ba. Hi Mel Bueno 391, shoutout po. Ayan, kasi ang dami kong followers sa TikTok ng mga taga Bicol, kaya ang dami kong supporters ng mga taga Bicol dito sa TikTok. So nawili ako. Hi Ma'am Mary Rose Shop, shout out. Ayan, so ito yung nakagiliwan ko. Doon ako wala ako guys wala ako sa YouTube. Nandito ako guys, nawiwili ako guys mag-live sa TikTok kasi nakakatuwa kasi sila Hindi ko naman, ayan. Iyan muna natin guys, ipin ko muna yung aking premiere ni Idol JP. Wait lang ha. Ipin ko muna yung ni Idol JP. Wait lang. Ano ba? Wait lang Idol JP ipipin ko po nung mo. Hirap harang ulit, sabi ni Idol JP. Guys, paano ako guys patamsak naman ako sa ni Idol JP. Ayan, ipipin ko play screen. Ayan, tusukan mamaya ako natusukan ito Idol JP kasi tapusin ko lang itong Ayan, tusukan ko lahat ng wait lang. Ay, nawala yung nawala, dapat pala cleanose ko yung wait lang. Tamasakan ko muna yung ni Idol JP guys. Kailan nakaset up ito Idol JP na premiere mo? Wait lang. Ako wala pa akong upcoming premiere Guys, punta naman natin guys yung premiere na Idol JP. Ngayon lang dito sa isang phone kasi naghahang March 2. Wait lang, tamsakan ko kaya naghahang pa yung cellphone ko. Punta. Ang dami na kasi, punong-puno na kasi itong cellphone ko ng Tamsakan ko muna.
Wala na akong membership sa iyo, idol. Ayan, notified me. Ano to, Hi-Mart? H-Mart? H-Mart Asian Market? Yan. Guys, patusok naman ako guys sa nakapin guys. Upcoming premiere po ni Idol JP sa March 2 po yan. Pagsakan ko lahat ng ano ko. Yan. Saka. Iniisa-isa ko ng aking tinatamsakan ko. Shairami Torbeles from Team Happy, shoutout po sa iyo. Thank you po. Ayan pa, ako patamsak ako mga kapatid sa upcoming premiere ni Idol JP. Ayan po, nakapin po sa screen guys. Hello po sa iyo Ma'am Shairami, hello po. Ayan, wala kang jacket. Paano ba kita ay, wait lang ha. Wait lang. Bigyan kita ng jacket ko. Ano ba yung ano ko? May jacket ka na po. Excuse me. Sorry. Ayan, Ma'am Shairami, may jacket ka na po. Ayan, may jacket ka na po, Ma'am Shaira Marie pala. Shaira Marie. Team Happy Mega Love shoutout, sabi ni Idol JP.
Ayan. Nagtatamsak lang ako idol sa ano mo sa premiere mo. Sana hindi hindi ilagas nito. Wait lang mga idol mag-ano lang ako. Wait lang guys. Ay. Wait lang po. Gising ng bata? Gising ng baby? Ha? Nagpag-sale. Sorry guys.
Anong hapunan mo dyan, Idol JP? Sakit ng tiyan ko. Para akong sinisikmura eh. Ang sakit ko nito. Sakit. Hello po Ma'am Claire Ann Rose Tungol from Team Happy. Mega love shoutout sa iyo. Thank you Miss Claire. Salamat Miss Claire. Ayan. Salamat sa mga Team Happy. Ayan sa 5 million in the house. Thank you so much po. Sa mga nagtatambay dyan, sa mga naka-silent na naka-BG po. Ayan, thank you po. Salamat po. Ayan, may isang oras na din pala tayo. Thank you guys. Maraming salamat. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout po sa inyong lahat guys. Maulan na umaga ng Sabado ngayon araw guys. Maulan dito sa amin ngayon guys. Simula kaninang simula kagabing madaling araw pala. Maulan na dito sa amin guys. Actually kahapon, buong maghapon, sobrang init naman kahapon. Tapos ngayon naman maulan. Pabaliktad. Pero yung ngayon, imbes na ngayon lang uminit-init, ayan, umulan na naman ulit. Ayan sa mga Team Happy guys, ayan, soon sana makapagpa-games ulit tayo Team Happy. Ayan, sana magkaroon ulit tayo ng palaro. Ayan, soon. Galunggong, ay masarap yan ang galunggong idol. Masarap yung nagalunggong prinito, tapos meron kang kamatis, sibuyas, tapos kalamansi, tapos susikan mo ng konting asin. Ay, sarap na ulam niyan, mapaparami yung kain mo, tapos yung kanin mo mainit, tapos medyo may sunog-sunog. Naku, sarap niyan. Pwede rin naman yung inon-on sa Bicol ba, na pagkaluto, tapos yung pinaano sa kamatis o sa suka, tapos pagka umaga prituhin mo siya, ang sarap din nun. Yan, paborito ko yan ng galunggong eh. Lalo na kung prinito, yan, paborito ko talaga yan, galunggong. Ang sarap niyan. Namiss ko tong upuan ko guys pag nagla-live. Namiss ko yung yung gaming chair ko. Kasi hindi na ako nakakapag-live eh. Kagabi nag-ayos wala akong magawa. Kagabi sabi ko baka ako matulog. Nag-ayos naman ako dito sa sa kwarto. Binago ko naman yung setup ko ng Tsaka one more thing, hindi ako nakakapag-live din. Ang nun kasi wala akong laptop, kaya hindi ako nakakapag-live. Yung ginamit ko ngayon, itong cellphone ko na isa na ginagamit ko talaga. Kaso wala namang, hindi malagyan ng headset, hindi malagyan ng music. Kasi iba ang iba yung connector niya eh. Yung connector niya guys, yung bago, yung ganito yung lagayan guys ng ano bang tawag nito? Ito, pakita ko sa inyo. Yung connector ng ng 8 ko, yung parang B8, mga ganito guys. Pin, tapos yung mga ganyan. Pin siya. Kaya tama load, sarap. Masarap talaga. Kaya walang ganito, hindi mo masalpak ito sa cellphone. Kaya hindi gumagamit.
Tapos sira pa yung ano ko, nasira din, nasira. Kailangan kong ipa-reformat din ito kasi hindi gumana yung ano ko, yung iPad. Kaya walang pag-asa na makapag ano walang pag-asa makapag-live, makapagpa-music ba. Kaya ang ginagamit ko na music dyan lang ko saan. Oo, Idol JP, masarap talaga yan. Lalo na pag ano pa tawag nito. Yung pinaksiw, tama, paksiw pala yan. Pag pinaksiw mo muna yung ano, yung galunggong, tapos may tira ka kinabukasan, tapos kinabukasan, prituhin mo, masarap. Masarap yan. Pero pag prinito mo siya, ayoko nung masyadong ano, yung masyadong tosta. Kasi pag tinusta mo na siya, hindi na ganong masarap pag ano, di ba yung ano, yung ano bang tawag na, yung pinaksiw mo siya. Huwag masyado, ano, kinabukasan may tira. Huwag masyadong itorta. Pagka umaga, itorta o prituhin ng masyado. Huwag mo sunugin. Yung ano lang, yung maprito lang ba siya kasi masarap. Ano, juicy siya kasi pinaksiw mo siya eh. Sana makapagsimba ako bukas guys kasi ano, ilang araw na rin ako nung last week hindi ako nakapagsimba pala. Para bukas makapagsimba tayo guys. Mabawasan lang ano natin kasalanan. Mabawasan yung natin ano, kasalanan guys. Magsimba tayong lahat guys bukas. Guys, patamsak naman ako guys sa ano, sa nakapin po. Sakit ng ano ko talaga, para ako din siguro. Sakit na. Gagawa naman ako ng bagong ano, thumbnail. Kasi puro na luma na yung thumbnail ko. Gawa naman ako ng bagong thumbnail para may bago tayong thumbnail. Sana makapagpa-ano tayo, maka-live tayo ng Thursday. Anong araw ba yan na ano mo, Idol? March, ano ba yan? March 2, 8:30 ng gabi. Anong araw ba yan na March 2? Idol JP. Thursday ba yan? Dan po sa nakapin, sabi ni Ma'am Shaira May. Ayan, salamat. Ayun, my friend ko in Bang TV, can you please give some likes sa nakapin? Thank you so much. In your screen, my friend, you will see the upcoming premiere of our friend, Idol JP 2020 TV. Can you please support him this coming March 2, 8:30 in the evening, guys. Thank you, Ma'am Sharami. Thank you so much. Purple Blue Peace Hand. Thank you so much, my friend. Ayan. Sino ang gusto mo umakyat, guys? Idol JP, gusto mong umakyat? Gusto mong kumanta? Akyat ka? Bakit parang ano? Ay! Ayan. Silang gustong umakyat, oh? Andyan yung hagdan, akyat. Gusto mong kumanta, Idol JP, dali. Para ano tayo, masaya ba dito? Para masaya. Hindi ka pa naman yata tulog, Idol JP.
Akit ka na. Kanta ka dyan. Mega love shoutout po Kuya Bicolano and Sir JP, sabi ni Miss Annalie Pinongan from Team Happy. Hello sa iyo Miss Annalie. Ayan, pasupport ng patamsak naman ako sa nakapin sa upcoming premiere ni Idol JP. Is coming March 2. Ayan, nandyan ka pa ba Idol JP? Akyat ka. Kanta ka ba? Dan Tamshell, sabi ni Miss Annalie Pinungan. Ayan, salamat Miss Annalie. Thank you po sa pag-share ng live. Salamat. Guys, follow nyo din ako sa aking TikTok account, Bicolano TV Vlogs din po ang aking pangalan. Good morning everyone po, sabi ni Miss Annalie Pinungan. Ayan, salamat. Salamat guys. Ayan, tumigil na rin yung ulan guys, parang uminit na rin, no? Jonah Joy, shout out. Akit ka na Idol JP, kanta ka dyan Idol JP. Joanna Joy from Team Happy, shout out sa'yo. Annalie, mega love shout out, sabi ni Idol JP. Shout out sa 4 million in the house. Team Happy, pasensya na kayo ha. Ngayon lang ako nakapag-live. Wala tayong palaro. Almost 3 months. Wala tayong pa-games. Kasi may pinagkaabalahan si host. Ay, meron pala ako dito. Lagay ko pala to sa may stand pala ako dito ng dito. Stand ko pala dito yung ayan. Pwede ko pala to. Ayan. Ay, sorry. Ay, excuse me.
Hello sa'yo, Miss Jeline Balyaga. May galaw shoutout, Kuya Bicolano. Ayan, shoutout sa'yo, Miss Jeline. Ito po ako, guys. Miss Jeline, patamsak ako sa upcoming premiere ni Idol JP. Nandiyan nakapin. Sa March 2 yan, 8:30 ng gabi. Ay, si ko guys. Po. Then sa nakapin, salamat Miss Jeline, salamat. Naantok ako.
Thank you po, Ma'am Angging Fe. Salamat. Sorry guys, nantok ako eh. Salamat po sa mga naka-silent video. Thank you po. Salamat.
Guys. Look into my eyes. Take my life. No. Ano pa na?
15 minutes pa. Saan ba to?
Ganun pa guys. Alam na. Bye guys. See you na lang sa sunod ko na live. Salamat, salamat. Idol JP, salamat. Team Happy, salamat. Maminda, salamat.